Iba kapayapaan, mga kamalalakbay, narito tayo muli sa ating Saturday Habit, ang ating podcast of Pueblo Amante de Maria, tayong bayang sumisinta sa mga labiren. At siempre kasama natin ang kuya at tatay ng mga sarayin sa Pilipinas, si Brother Ivan Panganiban. Hello Brother Ivan Ivela Virgen po, kapayapaan sa lahat ng ating mga kamanalakbay. So welcome po muli sa isa na naman pong episode ng ating pong podcast, ang Pueblo Amante de Maria. May pupuntahan po ulit tayo na isa pa pong shrine ngayong episode na ito, Father Nante. San ba punta natin ngayon, Aywan? Okay po, Father. So, ayon po sa ating locator, tayo po ay pupunta po sa Cebu. Ayan. Sa wow, pangyayas. nice. Meron po doong uh, very, very cute and unique po na shrine na matatagpuan po sa Talisay City. At ito po ay replica ng original po na shrine na ang tawag po ay Schoenstatt. Isa pong German po ito na, na shrine na Uh, meron pong devotion uh, na nag originate po doon sa Germany na tinatawag po yung Schoenstatt Movement. So ito po isang Marian and Apostolic Movement for the Renewal of the World and the Church marked by an outstanding apostolic spirit and great love for the Blessed Mother. So na-inspire po na magtayo po ng uh, replica po ng nasabing shrine doon po sa Cebu at kinilala po ito, ng uh, arsobispo ng Cebu po noon na si His Eminence uh, Ricardo Cardinal Vidal at uh, i-elevate po niya itong simbahan na ito bilang isang shrine noong October 6, 2004. Kaya po mga kamalalakbay, tayo na po sa Archdiocese and Shrine of Mother Trice Admirable Queen and Victress of Sion Amen. Amen. Kakaiba yes. yung pangalan nitong mga madre na ito. Kakaiba po talaga. So maganda John's po kung po natin bakit po yun ang tawag sa kanya. Ano po? Yes, brother Iba, pakilala mo na yung madre na ating kasama ngayon. Ang una po nating uh, guest po para sa episode po na ito ay uh, isa po sa mga madre po, isang sister po ng Secular Institute of the Sean Stott Sisters of Mary po, naka-assign doon po sa shrine. At represent po niya ang rektor po ng shrine na si Father Jonald Concha. Walang iba po kundi si Sister Risa Marie Sindangan ISSM. Viva la virgen po at kapaypahan po sa inyo sister. Viva la Virgen kapayapaan po sa inyo, Brother Ivan, at sa inyo pong lahat. Amen. Viva la hello sister. Biba at kasama din ni sister ang napakasipag, maganda na shrine promoter ng Schoenstatt Shrine, si sister o si Miss Teresita Ebner. Hello, viva la sister. Yeah, viva la virgen, kapayapaan sa inyo, Father Nante, Brother Ivan, at Sister Riza Marie, at sa inyong lahat na tagapagtangkilik ng ating episodes. Maraming salamat po muli sa inyong dalawa at simulan na natin, Brother Ivan, ating pantuhan. Opo. At syempre po, doon po tayo talaga sa unang-unang katanungan po natin. Uh, paano po ba nagsimula itong uh, paglakbay po ng Birhen ng Sjonstadt? Uh, paano po siya nag-emerge sa Europe at paano po siya nakarating dyan sa Cebu? Ito pong shrine ay nagsimula po ito sa Germany in 1914. So, the founding was in October 18, 1914. um Uh, dumating ito sa Pilipinas, yung shrine mismo, um, yung blessing dito was in 2007, so July 20, 2003, Yay. yung blessing ng shrine. At eh, this is a replica, so kopya ito ng original shrine sa Germany, kaya kung pupunta tayo sa iba't ibang bansa kung nasaan yung Schoenstatt, makikita nyo ito yung really the same Um, replica of the original shrine. So, ma'am, gusto say, yeah, well, actually, the first time it came to the Philippines, the Blessed Mother and her son uh, was in Guadalupe in 1987, October 23, to be more particular. Then, um. The devotion already started there because in the neighbor neighborhood, they always went to the small shrine. We call the home shrine in Guadalupe at the time. Before it was uh, moved to the current place now in Lawaan, uh, which is the shrine that uh, we have in 2003. And that was the dedication until it was declared an archdiocesan shrine of uh, here in Cebu uh, by then Cardinal Vidal. So that was the um, uh, that was on October 6, 2004, uh, the declaration of the shrine as an archdiocesan shrine. Thank you po. Curious you. lang po ako bakit may maintain yung maliit na structure ng shrine. Oo oh, nga po. Diba, uh, medyo maliit diba, diba, diba pwede magpagawa ng malaki. Kunyari diba? sa Pilipinas ngayon, di ba? Diba? Mas maraming tao. But maintain po si Esther yung ganong itsura. Um, so, it's identity. Yeah. Oh. And also, um, ano po, yung one of the my psychological at saka, you know that the idea of McDonald's and uh, Jollibee? na kahit yeah. saan kayo parang brand okay magpunta same po actually it's the that's um this the feeling of being at home so kahit saan po kayo magpunta you're at home because you know already uh, from the physical pa lang is the same So, nauna na yung founder namin nung idea na yun kaysa sa McDonald's at saka Jollibee, I think. Oo so, <laughs> oh, nga. Pegasus, Thank you, sister. Thank you. Uh, Kapansin-pansin po, nakakaiba yung titulong ito at medyo mahaba rin kasi Mother Tries, Admirable, Queen and Victress of Schoenstatt. Ano po ba ibig sabihin niyan, sister? Yeah, actually, because we believe in um, most things, beautiful things come in threes. So, uh, the title of uh, the Blessed Mother initially was uh, she's given the title thrice admirable because she you know at the foot of the cross when uh the favorite disciple uh told jesus told the favorite disciple that a son behold your mother she became a mother to us all then she became the great educator of all the apostle of the apostles then at the present time she becomes our role model. Secondly, Mother Mary, she is the daughter of God the Father. She is the mother of the Redeemer, and she is the mother of the Redeemed. That's our general concept of uh, venerating our mother as the Mother Thrice Admirable. We be. not because she's always victorious. Amen. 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 At saka additional po siguro actually yung title niya is um through the history it wasn't already there so itong uh, yung special dito kasi nag uh, nauna yung place yung shrine tapos dumating yung picture of grace okay. yung MTA picture tapos yung titulo at at first it was only mother Thrice admirable and then it was added the queen and then later on the victress and it has to do it has something to do with the history of Schoenstatt. Yeah. so um gradual po yung um pagkabuo ng title kasi um it's part of our Schoenstatt spirituality also the uh yung law of the open door so divine providence so yung ano yung isino show ng um, panginoon through the history din di, uh, yun din yung um, bale yung nakapagbigay ng idea na okay, actually the Blessed Mother is also three times admirable as queen and three times admirable as victress. So it was really that um, also related to the life of the founder, the title. Okay. Hey, Amen. Thank you po sa inyong mga magagandang sagot. Opo. Uh, Um, ngayon po, tiba po, dumating po, sabi po ninyo, sa Guadalupe, tapos dumating po sa Talisay, ito pong uh, shrine po ng uh, uh Seanstadt, ano po. So, dun po sa panahon po na yun, meron po ba kayong mga na-encounter po na mga kwento, mga answered prayers na mula po noon hanggang ngayon ay parang ito po yung lagi pong naaalala ng mga tao when they uh, when they are in uh, kung kapag nalam, na alam po nalaman po nila yung tungkol po sa shrine po ninyo diyan uh, answered prayers po miracles ganun po actually may iba't ibang um like uh, yung sinishare ng mga tao no but um one of those na parang bumaayong repeating is actually yung, there are um parents or a uh, couple who wished for or and prayed for a, a daughter or a son or for a child and it even happened that one of those children yung isa kasi parang yata sila na magkaroon ng anak or laki, something like um i'm not sure anymore but uh, even one of those children uh pinangalan yung Shunsta talaga. Kasi answered prayer nga yung baby. So, merong bata na nag, uh, yung pangalan niya ay Shunsta. Meron ding uh, pa, uh, Joseph Kentenish. It's also from our founder. But aside from that also, um, there are other uh, miracles. But more, mostly kasi sa amin sa Shunsta is More on this, what we call the inner transformation. So, the, the miracle from inside, from the inside. Even though there are people who claim to have um, experienced um, small or yeah, uh, also big miracles, for them, uh, answered prayer nga. But um, yeah, for us, it is really more on the educational power of the Blessed Mother in and from the shrine. So, yun yun. Already that um coming to the shrine yung already this peace of mind peace of heart parang yung pagpunta mo sa shrine iba ka na nung lumabas ka sa shrine so this little miracles yung experience ng mga tao at um marami po sa kanila talaga ang nagsasabi na yun yung experience nila sa shrine Amen so, sister maraming maraming salamat po Uh last question para sa unang bahagi ng ating episode kung titingnan po natin kay mga deboto saka, sa kasalukuyan, saan pong aspeto ng buhay ng mga tao? Talagang nareren na nila na kumikilos yung mahal na ng Schoenstatt. Halimbawa, yung sa, ba, diba, sa mga magkaanak, sa mga migrants ba, sa mga estudyante ba, meron po bang lumulutang sister na aspect ng buhay ng tao? Yeah, actually, from uh, from the shrine, uh, part of our education Uh, is that the shrine is the source of uh, pilgrimage graces overflowing. And that is what we call the feeling of being at home, inner transformation, and apostolic zeal. So, halo, halo ng mga graces, people coming over because they want to thank the Blessed Mother that their son, their children, daughter, or granddaughter, uh, after praying so hard, uh, finally had gone abroad then there are there are students who are having their um, review in the center and they took the board or bar, uh, board exam or licensure exam and the passing is 100% then the group the whole group comes back and joins our uh, celebration the holy mass our covenant mass and they join for thanksgiving because they yeah they said 100% uh, passing in, in that uh, certain group so like like sister had said also um there were those who were praying for uh, peace at home because their family is quite dysfunctional then they they would just come back and mention thank you so much because because our father has come back and the fa family at least uh, uh there is peace Uh, slowly beginning to be uh, rehabilitated kung baga uh, that's the, the that that's the graces manifested uh, among us Eh, po. Naalala ko tuloy yung nakita ng mga sakristan Ivan dito sa Antipolo na mm -hmm. sabi niya. May yung note niya na ay, e, oh, na po ako, mga ng Mary Bay. Ay, oh, po. Ang cute-cute nun. Naglagay siya ng siya ng parang post-it doon sa pinaka-kneeler. Tapos talaga, uh, nandun yung prayer niya. Ang galing na nakaka-inspire. Ano po, yung mga deboto po natin. So, Father, paano po yan? Matayo po mag na po sa ating uh, sharer. At, Amen. Uh, ako po ang inatasa na mag-field correspondent. <laughs> so, punta <laughs> po tayo sa ating sharer. Viva la Virgen po, kapayapaan po sa lahat ng mga kamalalakbay. So ako po ang naatasan na manguna po sa ating pong gagawing sharing para po sa episode na ito. At uh, kasakasama ko po, isa sa mga masisipag po na youth ministry members po ng ating uh, Sean's Touch Shrine. Walang iba po kundi si uh, uh, Sir Benedict Pancho. Viva la Virgen, kapayapaan sa iyo Sir Benedict. Viva la Virgen, kapayapaan po din sa inyong lahat. Sa iyo din, brother. Okay. So, simulan na natin. No? So, um, bigyan na lang po ako ng uh, uh, description ano, kung uh, paano po kayo nagdedebusyon sa Mother Thrice Admirable. So, um, para sa akin, sa amin, nagde uh, nagdedebusyon kami, nag-pray um, doon sa shrine uh, meron ding kana uh, merong ano adoration or uh, uh, the blessed sacrament na adoration isa rin yung pagdedebosyon at isa rin is ang uh, yung pamilya ko is part rin ng Schoenstatt. So sila rin yung nagdala sa akin kaya naging youth ako. Tapos uh, yung family namin, meron kami ginagawa na uh, nagpapasa kami ng image ng, ng mother, blessed mother. So ang image niya, um, sinishare namin sa mga ano namin, mga kapit bahay. So like um uh, so binibigay namin sila or like uh, uh meron po kasi cycle so like for in one month um, uh, meron po isa na siya po ang uh, ano yon siya po ang mag-hold ng picture tapos magpe-pray sila and then ang tawag niyan po ay pilgrim mother and then ipapasa po niyan sa iba't ibang okay. mga kapitbahay namin. Yes po, opo. Yes po, then, yan po. <laughs> So, ano pala may, tala, may medyo ano rin pala talagang uh, uh, meron ang Historic. mga talagang ano ay mga mother po, no? Talagang mother to mother po yung ano dito sa ano ng oh, sons son. Okay. Oh. So, dahil dito uh, sino para sa iyo ang uh, mother tries admirable? Uh, paano so, mo siya ma-describe sa akin? para sa akin yung si Blessed Mother ay ano po mother mother po namin. So, para sa akin, mother, and I think, speaking po para sa aming lahat, ang pagtingin po namin sa kang Mary is talagang mother namin. So, if mother mo, pwede mong paglalapitan ng iyong mga problema o ang iyong mga um, karanasan sa buhay, o mga nangyayari, mga um, masaya man o hindi masaya. So, sinasabi mo lahat sa kanya. At saka, siya na rin yung nag-tutulong, um, tumutulong sa iyo. Just like a mother na tumutulong din sa atin hindi po sila unconditional po ang kanilang pagtutulong. So unconditional rin ang pagtutulong niya sa amin kasi um, unconditional rin ang amin pagbigay ng servisyo sa kanya. Yan lang po. And uh, uh, bilang isa sa mga kabataan ng shrine, no, siguro meron ka no, parang yung na parang personal experience po na uh, no habang nandun ka no ay meron kang uh, nararamdaman or mga dasal, na natupad. So, ano yung karanasan na meron ka sa kanya sa pagdedebusyon doon sa shrine ng Schoenstatt? Na pwede mo masyari um, I think ang karanasan ko ay um, pagkakaroon ng uh, kasiyahan na um, yung kasiyahan na nagsiservisyo ka. So, like, ikaw ay um, parang kang naging at peace or kanang... Ah, uh, yeah, ganun po. Parang andun ka sa kapayapaan na level. Like, um, magiging masaya ka sa mga malilit na bagay. Kasi ka mas na-appreciate mo yung mga nangyayari sa'yo. For example, all mga blessings nga na-receive mo sa inyo. Sa iyong um, buhay. Isa po niyan is yung pagka, ano, pagkatupad ng mga dasal namin. For example, yung uh, sister ko ay naka punta ng ibang lugar, ibang bansa po dahil doon. Yes okay. po. So maraming maraming salamat po uh, Sir Benedict Pancho for your sharing at uh, tayo po ay magbabalik ta po sa ating pong uh uh, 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 host Father Nante kasama po si Sister Tess and Sister Risa Marie. Viva la Virgen po, kapayapaan po sa ating lahat. Maraming maraming salamat kay Benedict ang isa sa mga aktibo kabataan sa kanilang shrine. Kailangan, kailangan talaga, Benedict, yung mga katulad mo na magpapatutoo at magsiserve sa mahal na birin para sa mga bagong generation. Kaya thank you, Benedict. At balik na tayo sa ating kwentuhan, Sister at Tess. Um, bali po, ano-ano uh, po yung parang nagiging mga tradisyon or siguro mga important significant events na sineselebrate po ng mga tao po dyan sa Sean's that shrine. So, kung pwede niyo pong bigyan po kami ng konting uh, ano kung ano po yung mga nagaganap diyan para po alam po ng ating mga kamanlalakbay. Tulad ng uh, in answer to your uh, question, yung mga dates na sineselebrate namin, number one is uh, aside from the holy mass and uh, our sunday masses we celebrate the foundation day every october uh, 18 you no know? then uh, we also celebrate the first time that they came to the philippines Sionstadt came to the philippines in 1987 we celebrate that every october 23 then also when jonstad was dedicated in 2003 in lawaan So, we celebrate that every July 20 as well as its uh, declaration of uh, being an Archdiocesan Shrine on October 6. Every October 6, we always have that celebration. Napaka-busy pala ng October ninyo. Yeah. yeah. <laughs> Then, uh Also, we have the covenant mass. That's why we will never, we always look forward to that covenant mass because we always renew our covenant with the Blessed Mother. That's every Sunday. Then, although the rest of Sundays of the month, we have the mass at three o'clock always, but special celebration because there is the renewal of co the covenant every third Sunday. Sister, some more, please. Yeah, with this um covenant Sunday Mass, actually, it's every 18th of the month. Yan, yan actually yung celebration because it's the the foundation was the the first covenant of love was on the 18th of October. Kaya it's always renewed so monthly. But for us here, since sometimes the 18th of the month falls on a weekday, so my trabaho yung mga tao, kaya we always have it on the third Sunday because it's nearest to the 18th, so we have this prayer and so. But our members, for example, outside Cebu, they always have like around this time also um, there where they also renew the covenant of love with the Blessed Mother. So yan yung special at saka yung sinasabi ni Ma'am Tess yung sa October. So that's the time of our fiesta where it proceeds with a novena tapos din yung fiesta day. So yun yung mga big celebrations actually that we have for now. Yeah. Salamat po, sister. Salamat, ti, ti sister Tess. Um, uh, ang isa po po namin gustong malaman sa inyo, sister, meron po bang samahan o organisasyon na nagpo-promote ng devotion sa Our Lady of Schoenstatt? Ay, opo. Because um, actually, Schoenstatt is an international movement. It's a lay movement also. So here in the Philippines, like Ma'am Tess is Um a member actually of the what we call the mothers and women's league. So mm -hmm. um for now what we have here in Cebu, we have the Mothers and Women's League, we have the um, family league, Young Parents ni Benedict Kasamadon, we have the youth and um ano ba bang yeah. the yeah, the men's league and the young professional, but the biggest of these groups actually is the Pilgrim Mother Apostolate. Yung sinasabi, yung sinabi din ni Benedict. Benedict na, Pilgrim yeah, Mother. Yung Pilgrim Mother. Kasi the the, our shrine is a pilgrimage place but not everybody could come. So, siya yung, ang idea yung, siya yung pumunta sa mga bahay, yung sa mga ah, families. Ah, yung umiikot. Siya yung umiikot. Uh, siya yung nagdadala ng graces from, but it's connected with the shrine. It's actually a network of shrines while well, we have so ito yung pinakamalaki actually kasi um it's not only here in Cebu but in different um islands in the Philippines so kaya yun mas ma, yun yung malawak na yung long hand actually ng movement yun yung pilgrim mother apostolate thank you po Opo. po and uh, last question na po siguro natin ay uh, um mayroon pa po bang mga plano itong ating shrine na uh, kung saan mas lalo pa po nating mapapalaganap itong devotion po nito sa Mother Trish admirable po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. I think the biggest wish is actually to have more shrines. Um uh, I think it's it's not yet really that close <laughs> but it's it is a wish and um, of course yung magpaparami ng members ng Schoenstatt. Kasi meron din po kaming uh, Schoenstatt Diocesan Priests. It's part also one of the branches of Schoenstatt. Meron na po kaming mga members dito. Wala, lang, wala nga lang sa Cebu na sa other like in Diocese of Butuan or Luzon. There are also some. So it's like uh, more members maybe that so that the devotion because our devotion actually to our mother thrice is not only it's not really like only devotional yung prayer prayer at saka kundi it's it's a way of it's a lifestyle so it's, it's it's part of our life because she has this specific educational function from the shrine yung ifoform niya yung tao to to her image and then of course to the likeness of god so bali yun so yung ililive talaga yung um ideal so to speak so Yeah. So I think it's that we are the the plan now. so for example, next year is actually to engage more people, to invite more people to the movement. Yeah. Maraming salamat po, sister. Maraming salamat, Tess. At kailangan natin putulin ito ating kwentuhan. Total, mayroon pa naman susunod na episode, hindi po ba? At Brother Ivan, ano ang challenge natin sa episode na to? So mga kamanalakbay po, dahil wala po si Father Franz, so ako po muna magbibigay ng ating do whatever he tells you ang ating challenge po sa episode natin na ito. Napansin po ninyo talaga po lumalabas po yung term na pilgrim mother na uh, iniikot po the spread po ng devotion po yung mga members po nitong seanstat movement hindi lang po sa shrine kundi po sa mga bahay-bahay sa iba't ibang bahagi po ng community. So, ang uh, ating challenge po bilang mga Kamanalakbay po, uh, mga kapatid, mga Kamanalakbay, sana po tayo rin po maging pilgrim mother, maging pilgrim father, maging pilgrim brother, pilgrim sister. Ipakalat po natin ang debosyon sa Mahal na Ina sa ating pong mga tahanan, sa ating pong mga kapitbahayan. At sana po may daladala -dala po tayo na image or picture po ni Mama Mary. At dalin, uh, invite po natin ang community na magdasal at magnilay. So malaking bahagi po yon Maging pilgrim brothers and sisters po tayo sa isa't isa. Amen? Amen. Amen? Amen. Ang hindi po gumagawa ng ating challenge, ano po nangyayari, Father Nante? Pumapangit po siya. <laughs> <laughs> Ay din, baka kayo pumangit. So Brother Ivan, maraming maraming salamat. Salamat si Sister Tess, salamat si Sister Issa Marie, salamat din kay Benedict at salamat po sa lahat ng ating mga viewers, sa ating mga sumusubaybay, sa ating podcast. At maraming salamat din po sa pag-share nyo nito sa inyong Facebook accounts at upang tayo maging mga media evangeliz evangelizers, tayo mga promoters ng devotion sa Mahal na Biret. At tandaan po natin, kahit medyo parang malayo yung pangalan sa ating nakaranasang mga title ni Mary dito sa Pilipinas, kasi Sean Stott, alam mm -hmm. natin, tandaan po natin mga kamalalakbay, isang babae pa rin ang ating pinag-uusapan. Isang ina, ang ina ng ating Panginoong Sokristo, at ina nating lahat. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Ngayon po, hingan po natin ang closing prayer si Sister Rose Lisa Marie. Um, okay po, um, I think we can pray one Hail Mary in honor of our Mama Mary. Yes. So we pray together. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary Mother of God pray Please for, for sinners us sinners now and at the hour of our Lord death amen. amen we also pray our consecration prayer which we always pray to the blessed mother my queen my mother i give myself entirely to you and to show my devotion to you i consecrate to you this day my eyes my ears my mouth my heart My entire self without reserve, as I am your own, my good, good mother, guard mother. me and defend, and defend me as your property and possession. Amen. And possession. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. spirit. The you. Almighty God bless you all. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Ibabalibre. Ibabalibre. Na salamat po Hello. sa ating lahat.